Ano oras ngunyan sa 91.1 sin 1296 sa Birikan kasi do mga radyo alas 11:36 na po nin pagkaaga. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong patoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno halos sa bangibay pang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinayo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Ang programa ini hatod sa tuyakan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong Split. Diyos marhay na aga po mga kaagraryo. Kan sa tuyang nakaaging episode, naging tampok niya itong bisita a representante kan Program Beneficiaries Development Division kan Department of Agrarian Reform Provincial Office kan Albay, si Kagraryong Hazel Miliena. Nayuman po ang sub-program kan Enterprise Development and Enhanced Economic Support Unit kan kaparehong dibisyon. Naging malaman ang sa tuyang pag-uurulay, manunungod sa Barangay Agrarian Reform Council asin po ang marhain mga akomplishmento kan PBD Division orog na po pag-abot sa pagpapasenso kan mga programa para sa mga paraomang beneficiaryo. Siring man naging katuwang niya to sa programa si Tatay Pinoy Seferino Antiquera kan Barangay Agrarian Reform Council as an advisor kan Buyo Irrigators Association na naging armas ang sa iyang pagiging mahigos kaya pirming bastante ang sa iyang mga produkto agrikultural arog kan kamote, kasava, okra, talong, paroy, asin kadakol pangiba. Siyempre, sa tabang ini kan Department of Agrarian Reform Bicol mga kasama. Ngunya na aldaw, igwa na naman po kitang tampok na bisita sa tuwing programang Kape asin Baretang Agraryo. Siya po nakapagtapos kan sa iyang kolehiyo sa Camarines Sur Agricultural College sa kursong BSA Agronomy po 1978 hanggang 1982. Sa kaparehong institusyon, ipinadagos niya po ang sa iyang master's degree sa Resource Management sa taong 1994 hanggang 1998. Sa padagos sa pagpaparambong kan sa iyang edukasyon, nakuha niya man po ang sa iyang master's degree sa Arts in Education sa Mabini Colleges taon 1984 hanggang 1986 asin nakakuha man siya ng postgraduate course sa Integrated Rural Regional Development Planning sa WITS Center of Development Studies, Rehovot, Israel kan 2022. Nagpuon man sa iyang karera sa DAR kan 1989 bilang Agrarian Reform Program Technologist hastang taon 1990 mga kaagraryo. Sa kaparehong taon, naging Human Resource Management Officer hastang 1994. Sa kaparehong taon, siya man po naging Agrarian Reform Program Officer 2 hanggang 2001. Sagod na siya maging Senior Agrarian Reform Program Officer sa kaparehong taon 2001 hanggang 2014. Sa iyang nagpadagos na lihitimong pagserbisyo, siya po naging Municipal Agrarian Reform Program Officer sa kaparehong taon 2014 hanggang 2020. Asin danay na nagpapadagos sa iyang karera, kan siya maging Chief Agrarian Reform Program Officer sa kaparehong taon 2020 sagod sa presente. Sa taon 2024, siya man po nadesignar bilang OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 1 Kandar, Camarines Norte, asin padagos niyang pinanindugan sagod sa mga panahon na ini. Mga kaagraryo, ang sa tuyong mga kaibanan, kaagraryong Alicia Almacin, ang OIC Parpo 1 asin ang Project Split Environmental Social Safeguard Kandar, Camarines Norte. Magandang umaga, kaagraryo. Alicia, dito po sa ating programang Kape at Baretang Agraryo. Magandang umaga po, Ka-Agraryo Grace, at sa lahat po ng mga nakikinig ngayon, dito po sa atin sa DWNX at dito po sa ating programang Kape asin Baretang Agraryo. Yes. Magandang umaga po sa ating lahat. Correct. Magiging mainit ang ating talakayan ngayon, ma'am. Siyempre, sa pamamagitan po ninyo, ibibigay natin yung mga magagandang balita para sa ating mga kaagraryo. Kaagraryong Alicia, ma'am, maaari niyo po bang maibahagi muli kung ano po itong Agrarian Reform Beneficiaries Development and Sustainability Program
At ano po ba ang mga suportang serbisyong naihatid nito sa ating mga agrarian reform beneficiaries? Yes po, Ka-Agraryong Grace. Ang ARBDSP o Agrarian Reform Beneficiaries Development Sustainability Program is the key program po ng Comprehensive Agrarian Reform na naglalayong ma-empower or mapalakas po ang ating mga Agrarian Reform Beneficiaries Organizations at mapaunlad po ang ating mga Agrarian Reform Beneficiaries. Dahil kami po ay naniniwala na hindi sapat na lupa lang, kailangan po na maibigay din po natin ang suportang serbisyo at makarating po ito sa kanila yung mga programs and projects sa pamamagitan po ng Program Beneficiaries Development Division. At una, once na matanggap po ng ating ARB ang titulo ng lupa, ini-encourage po natin na maging miyembro po siya at sa anumang asosasyon na lalo na po yung aming ina-assist namin sa kanilang lugar. At kung wala naman pong asosasyon, sila na po mismo yung aming ino-organize. Ano po? And then, naniniwala po kasi kami na itong asosasyon na to ang magiging daluyan ng suportang serbisyo ng hindi lang po ng Department of Agrarian Reform, kasama na rin po yung iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan. No po? And once na mapalakas na po natin itong mga organizations na to, hindi po natin hinahayaan ng pag na-organize na tapos na. Meron pa rin po tayo, inaalagaan po natin sila ng mga capacity building activities, mga pagsasanay tungkol po dun sa leadership, yung financial literacy, policy formulation trainings, at nagkakaroon din po kami ng coaching and mentoring sa mga ARBO leaders. Ano po, para mas mapatatag pa rin po natin yung kanilang leadership skills. Ano po? Another pong support services na ibibigay po natin ay yung mga enterprise, technology, and livelihood trainings. Pag ready na po sila po ay capable na mabigyan ng mga proyektong pangkabuhayan. And dahil kailangan din po nila yung access sa credit, pautang and microfinance services, tinutulungan din po natin sila dahil kailangan po nila yung kapital para po sa kanilang produksyon, sa pagpapaunlad ng kanilang lupa, at kapital din po para po sa livelihood, para naman ito sa mga ARB organizations po natin. At ang pinakamabigat po ay yung infrastructure support na kung saan yung mga farm-to-market roads na ipoprovide po yan, yung irrigation projects para po sa kanilang magandang ani, and sometimes meron pa rin pong napoprovide ng mga multi-purpose buildings para po dito sa ating mga ARBOs. Yung po ang aming mga package ng support services para po sa ating mga agrarian reform beneficiaries. So talagang total package yung ating support sa mga ARBOs. Opo. Ka-Agraryong Ali, sa ngayon po, pwede pa po bang maibahagi ang mga magagandang tagumpay ng DAR Camarines Norte sa ilalim po ng ARBDSP para po sa unang semester ng ating taon? Okay po. Katatapos lang po ng assessment para sa first semester. Lumalabas po dun sa 3 major outputs ng ating ARBDSP. Yung bilang po ng mga ARBs na na-trained at na-serve, umaabot po yan sa 1,727 at 120% na po yan over sa target po namin for the semester. Ganon din po yung mga ARBs na nagkaroon po ng access sa credit at microfinance services, 560 po na and around 107%. And then yung mga ARBOs naman po na nabigyan natin ng technical, enterprise, and farm infra support, nagkaroon po tayo ng 125% na accomplishment. Under po sa climate resilient farm productivity support, nakapagbigay po tayo ng intervention sa 54 na agrarian reform beneficiaries organizations at nagkakahalaga po ito ng 3.85 million para po sa farm machineries at mga farm inputs. Isa pa pong component yung enterprise
development and economic support, 8 agrarian reform beneficiaries organizations na rin po, at 780 ARBs ang nakinabang po dito. So yun po, Ka-Agrario Grace. Napaka-swerte po namin at natugunan po namin yung mga pangangailangan sa pamagitan po ng aming target for the first semester. Yes, at direktang na ibibigay natin yung tulong sa ating mga kaagraryong kagatulad ng mga ARBOs dito po sa lalawigan ng Camarines Norte. Kaagraryong Alice, ano pa po ba ang mga niluluto nating programa o inisyatiba silalim po nitong ARBDSP Program Beneficiaries Development na inahasaan po nating matatapos ngayong pangalawang semester sa kabuuang taon, ma'am? Opo. Una po, dahil yung ARC development, yan na po yung strategy na natin ng DAR na simula po noong 1993. Yan na po ang talagang ginamit naming estratehiya. At ngayon, patuloy rin po kami na magla-launch ng isa pang ARC para po maging advantage sa kanila na sila yung priority na mabibigyan po ng mga support services. And then, meron din po kami dinidevelop na 2 ARBO para sa mga bagong produkto na tulad po ng chili paste at saka po yung mga kakanin. And then, meron din po kaming proyekto na Village Level Farm Enterprise Development na kung saan may simulan po kaming construction ng processing center at ini-expect po namin na ma-turn over po namin etong processing center na to bago po magtapos ang taon. So yun po. And then, meron pa rin po kaming patuloy na marketing assistance sa ating mga ARB organizations na kung saan po yung ating mga gulay na produce ng ating mga farmers ay meron po silang siguradong institutional market tulad po ng BJMP. And then, meron po tayong through Memorandum of Agreement, meron din po tayong isasagawang agraryo merkado sa kampo. At itutuloy-tuloy pa rin po natin yung ating SM Sunday Market. So yung po, malaking tulong po ito na yung mga produkto po ng ating ARBs ay magkaroon ng institutional market. At patuloy po din natin gagawin yung good practice na bringing closer yung pong government sa ating mga farmers. So yung po, yung ngayong pong second semester, ngayong bago magtapos ang taon, ay pipilitin po namin maitaguyod at matapos po ito. Okay. At, Opo. Kaagraryong Alice, sa mga support services naman po ng ating naipapamahagi na, especially po yung mga fully turned over na natin, paano po ba ito namomonitor ng ating tanggapan? Okay po. Napakaswerte po kasi ang DAR, meron pong DAR Municipal Office po compared sa iba. And then, ang aming pong division ay may naka-assign na mga focal point person sa bawat ARBO na siya pong nagmo-monitor ng implementasyon ng mga project nating na ibibigay po sa ating mga ARBO. Nagsasagawa din po tayo ng regular na kamustahan. Kung saan, kung ano man ang problema doon sa proyektong yon, agad-agad po na-actionan. And may data systems po or RT, real-time monitoring and tracking ang ating opisina para po sa bawat project na ini-implement. At sa mga infrastructure projects po, nagkakaroon din po ng annual na pag-monitor ang ating inspectorate team. So yun po yung ating mga pamamaraan ng pag-monitor para po ang pangalagaan ang lahat ng proyektong ini-implement po natin para po sa ating mga ARBs. Opo. Sa ngayon naman po, baka meron pa po kayong ibang updates patungkol po sa mga nagpapatuloy nating inisyatiba sa DAR Camarines Norte, Kaagraryong Alice? Opo. Maliban po sa aming sa Program Beneficiaries Development Division, yung iba rin pong division ng aming DAR Camarines Norte ay nagsasagawa po ng mga inisyatibo. Tuloy-tuloy din po na pinapatupad po natin yung project split. Ito po yung support to parcelization of lands for individual titling. Sa katunayan po, nagkaroon na po tayo ng mga dinistribute noong December 2024 at kamakailan lang po, June 23, 2025, meron po tayong 764 na Certificate of
combination with release of mortgage na naibigay po sa ating 602 agrarian reform beneficiaries. At nagkakahalaga po yung na-condone na value po ng lupa ng 18.14 million pesos at ang sukat po ng mga lupang ito ay 1,223 hectares. Maliban po dun sa cook rooms, may electronic titles din po tayo na naipamahagi. Apat na po yon na naibigay po natin sa 36 na agrarian reform beneficiaries na may sukat pong 91 hectares. So, yun po yung aming mga pinagsusumikapan na makumpleto pa at tayo po ay pipilitin na maabot ang targets for the year. Ka-agrarium base. Opo. Mamaya, babalikan pa natin si Ka-agraryong Alice, mga kasama, pero meron pa tayong isang bisita at magiging kasama ngayong umaga sa ating programang Kape Asin Baretang Agraryo. Tamang-tama, dito na tayo sa featured ARB natin, mga kasama. Ang sa tuyang makakaibanan ngunyan, sa ropong mahigos na agrarian reform beneficiary, hali po sa Camarines Norte, hali po dyan sa Sitio Mantigbi, Kalangkawan Sur, Vinsons, mga kasama. Naku, more than 40 years na po siyang nag-uuma-uma. Ang tanom niya po, nyog, igwaning kalamansi, igwaning papaya, kamuting kahoy, saging, kadakol-dakol pang iba. So talagang bastante po nin mga agricultural products. Mga kasama, yaon na po sa linya, ilalogta na po si Ka-agraryong Jaime Pada Jr., 58 years old. Ka-agraryong Jaime, magandang umaga po, sir. Good morning Ka-agraryong Jaime. Good morning po. Yan, pumasok na sir yung audio. Sige sir, go ahead po yung sa greetings nyo. Maray na aga po, Ka-agraryong Grace. Maray na aga, matibay pala magbikol. Asin sa gabos na paraoma. Yan, matibay pala magbikol at sa tuyang featured ARB ngunyan ni si Ka-agraryong Jaime Pada. Sige po, tatay, magapon po sa pamilya kan mga paraoma, ang pamilya po nindo, nabasa ko talagang kaidto pa nag-uuma na, paano po nindo mailaladawan ang sa ino pong pagtatrabaho bilang sa rupong paraoma hanggang sa ngunyan? Kaya ito pong akit pa ako, na aram ko na pong ang pag-uumana at dahil po kaiba-iba ko kang tatay ko ka ito, sagko na mga tiyuhon ko, mga parauma, itong mga ninuno mi ay parauma din. Kaya siguro po ako ay sarong naging parauma. 40 years hanggang ngunyan talagang mabaskugon pa and napapaginabangan ang sa imong higos sa imong pagiging paraoma, tabi tatay. Ano-ano po ba ang mga tanom nindo ngunyan asin arin sa mga ini an masasabi tang naging liyabe kan sa imo pong triyumpo bilang sa rupong paraoma? Inot po ay ang paroy. Ini pong iba mga gulay, kamuti, kanggos, may alsom, may tapayas, may nyug. Yan po ang nakaka-sustainist sa muyang pamumuhay sa aral daw. So malamang yan po ang paagit ang arig sa pagbuhay ni Dungon yan talagang ang gabos na ginigibo mo para sa imong pamilya, tabi tatay. Iyo po, yan po lang sa pag-uma. Yan po ako nagka-iguan ng pamilya, mga aki, nakapagpaadal ng ito pong matua, sakod itong mga sumunod sa iya. Opo. Aram po din ng mga kasama ang sa tuyang kaibanan na ARB ngunyan, may 5 po siyang aki. Ang sa iya pong matua, saro na pong siman. So naipatapos niya po yan dahil sa pagiging paraoma. Saro po kapalan ka mong paraoma kaidto patabi tay kumbaga ang pagiging paraoma
namana nindo sa mga tiyon po nindo asin mga ARB kandar papaano po nakatabang an sa indang influensya magian sa inda po mga kafamilya na masasabi tang iyuman po ang pigpunan kantarayong po nida sa buhay? Ay nahiling ko po sa inda ang pag-uuma ay bako lang na trabaho marangal kundi talagang nakakatapang sa pamilya. Ining tiyuhong ko ay naging inspirasyon ko po yan dahil sa sipag niya at tiyaga na itaguyod ang sa iyang pamilya. Yan. Kapag patayo ng kadiring harong na matibay, yan po ang naging inspirasyon ko po sa pag-uma. Sipag at tiyaga, talagang yan ang puhunan tatabitay sa gudngunyan and marirahay si na ipamana po sa Indo. Ano po ang pinakadakulang angat, kumbaga, na namatian po nindo bilang sarupong paroma, asin pa paano nindo po ini nalagpasan? Ay, inot po ay yung mga kalamidad po, yan po ang mga pagsubok, ang pagkakasakit na daitahinangan ay nagkakasakit ang pamilya. Yan po ang mga pagsubok na naranasan ko po sa buhay. Yan po ay nalampasan namin. Noong una ay minsan po hihingi ng tulong ng utang po sa kapinsanan. Sa ngayon po ay may nasandala na po kami, tumutulong andar. Yun po ang kagandahan po ngayon. Opo, yan. Bilang sarong beneficiaryo po kan reforma sa daga, kaso rin po nindo na resibian sa indong Certificate of Land Ownership Award, as in ano po ang naging epekto kani sa indong buhay, tay? Ay marhay po ang naging epekto. Kaya ito pong natanggap ko, kaya ito pong 2008 February. Marhay po ang epekto na ramdaman ko dahil po sa diri na ang daga na tinatanuman, mayo ng pag-aalinlangan na ito ay mababawi pa dahil nakaprograma na ng gobyerno at ng DAR. Opo. And sa indo po tabing sa diring pananaw, paano po ba talaga nakakatabang ang DAR sa indong pag-asenso bilang sarupong paraoma? Inot po, yan nga po, natawaan ng daga. Tapos po, tinabangan kami, organisa po sinda ng mga ARB. Tinawag kami ng mga inputs, mga gamit po sa uma. Saka po isang combine harvester. Kaya nakula pong tabang sa muya, andar. So talagang grabe po ang benepisyo. And nabartaan ko po na miyembro po kamo kan sa rupong Agrarian Reform Beneficiaries Organization. Pwede po ba nindong ihera sa samuya kung paano nagpuon na mag-join kamo dyan? As in, ano ang importansya kayan sa Indo Tabi, tay? Kaya ito pa pong nagsimula yan, kaya ito pa pong 2015. Na-organize po kami ni samahan ka ito. Samahan pa lang. Ngunyan po, saro na kaming cooperative. May kooperatiba na po kami duman dahil sa tabang nindar na pag-assist po sa muya. Kaya malaking tabang po ang DAR sa muya. Opo, yan. At ano po ba ang mensahe nindo para sa kapwa nindo mga paraoma, lalo na po sa mga jóvenes ngunyan, na mautman pong laugon ang lado kan pagtatanom tabitay? Sa mga jóvenes ngunyan po, dapat po mag-umasinda dahil itong mga ama ninda may mga sadiri ng daga.
ay para mapagyaman nila ang sarili ng daga. Opo. At yan po ay marhay na hanap buhay. Legal pong hanap buhay yan. Opo. Sige, Ka-Agraryong Jaime. Opo, baka po may maut pa kamong pasalamatan. Sige po, Tabi, gusto ninyo ipaabot ang sa inyong mensahe para sa tuyong mga parantabay digdi sa programang Kape Asin Baretang Agraryo. Mensahe po nindo. Nagpapasalamat po ako kay Presidente Bongbong Marcos at kay Secretary Conrado Estrella ng DAR at dito po sa inyo na sa himpilan po ninyo at naisangguni po namin ito at dito po rin sa DAR at sa mga magsasaka po na katulad ko. Binabati ko po sila at nasarili na nila po ang lupa, yung nabigyan ng mga pungkrong. Wala na silang babayaran. Kaya nagpapasalamat po kami kay Bongbong Marcos, mahal na Presidente, at kay Conrado Estrella. Yan lang po at marami pong salamat. Maraming salamat, Tatay Jaime. Yan, babalikan natin ngayon si Parpo Alicia, Ka-Agraryong Alice, para sa kanya pong mensahe. Sige, Parpo, ibabalik natin ang linya kay Parpo. Yes, ma'am. Pagkakato natin to, ma'am, para maipaabot ang ating mensahe sa ating mga ka-agraryong nakikinig ngayon dito sa programang Kape at Baretang Agraryo. Okay po, salamat po, Ka-Agraryo Grace. Unang-unang po, maraming salamat sa lahat ng nakikinig ngayon. Mga magsasaka, mga agrarian reform beneficiaries, sana po magsilbing inspirasyon ang na-share po ng aming na ating ka-agraryo na lalo na po dun sa mga hoben, mga bata pa po. Sana wag niyo pong wag po niyong baliwalain na ang lupa po ay napakahalaga. No po. And then, of course, maraming salamat po sa ating Regional Director, kay Regional Director Sindak, sa ating pong Provincial Agrarian Reform Program Officer, si Ma'am Odessa Cabisudo, and of course, sa ating pong minamahal na Presidente, si PBBM po, at ang ating pong napakasigasig na kalihim, si Kalihim Conrado M. Estrella III. So, sulong agraryo. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo, para sa bagong Pilipino. Nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Sa bagong Pilipino. Yan mga kasama, Sulong Agraryo. Yan na naman po ang sarong episode kasато yung programang Kape Asin Baretang Agraryo. Diglag lang po na antabianan sa 91.1 DWNX Naga asin 1296 AM sa Birikan kan sa Indo mga radyo. O galion po magantabay kasато yung programa kada Biyernes 11:30 nin pag-aaga. Digdi lang po yan sa inyong paboritong istasyon nin radyo. Salamat giraray sa kapos gantabay sa tuya. Mga kasama, ini po ang programang iniinaton sa tuya kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Ako po ang sinong kaibanan, Radyoman Grace Inocentes, Tatak, Arimen. Sa indong nadako, ang naging katiripunan kang mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lihitimong serbisyo publiko. Iniya, Kape Asin Baretang Agraryo.